YouTube channel. Subscribe na and click the bell button. May mag-ano nga pa tayo? Unboxing! Ito po ang bagong bili. Hindi ko alam. Fujidenzo. Tama ba guys? Ito po ang tutulong sa akin. Pag po nahihirapan ako, papatawag na lang po ako. Okay, let's start. Hoy, Cyrus! Hi! Buhatin mo doon, Sen. Dito ko sa bila. Yan kasi era. Oh! Yun! Wow! Pipos! Guys! Ako na first. Guys, bubuksan na natin. Aircon, sorry. Turo ko sa inyo. Wow, apat na lutaan. Dun sa mga lang, mga dalawa-dalawa. Ito, apat-apat. Yung! Ay, ito! Ang chicken siguro to. Ay, mabigat na. Ito! Ang pinakagusto ko. May oven. Ay, may natin. Yun na, may salamin. Hi. Wow! Wait. Oh my God, it's good. Nandun na kaya to? Kailangan kaya to? Wow, ang bango. Ano ba to? Hindi ko, yun na lang po. Hindi ko na po makita yung iba. Kakalat ko pa. Masyado mo. Pumayaman to. Nakita ko. Kaya, mahirap. Pwede ka dyan magluto. Pwede po tayo. Pwede po tayo magluto ng mga buong manok. Yan. Nga siguro guys din eh. Magkakasya ng tatlong manok. O kaya apat na manok. Ito nga ready na ako. Wala nga manok. Sayang, walang manok. Ilan kaya yung garmon na rin? Ingat kayo din guys ha. Pag kayo bumili na rin. Mahal ito. 30 million. Baka siguro sabi ng mga 32,000. Ewan ko. Hindi pa ako maalam magbilang. Kasi mga grade 3, alam ko lang yung mga 1,000, 2,000 yung nga hanggang bilang. Skin. Kasi, ayan, pangmalit ng buwan. Dinalabas ang mga apoy. Bago din eh, pareho lang. Para din eh, maglalagay ko kawali. Yung maliit lang na kawali din eh, medyo malaki-laki yung kawali. Ito yung malaki ito. Wow, imagination. Ito, pwede ba din yung magluto kayo guys ng manok? Bigas, parang bakal na talaga. Kung ino, di ninalabas. Palaki ng palaki. Mahirap nga lang. Yun guys, hindi mo na ito makakabit. Wala pang kuryente. Yung parang pagkasol. Teka lang, may tatanong ako. Alam niyo ba guys? Meron ba kayo na rin? Alam niyo kung saan ito ilalagay? Dine?